fresh air. Hey, what's up? Magandang hapon ulit sa atin lahat. Yeah. Ayan, dito tayo sa Natividad, Pangasinan. Oo, nangyari. So ayan, pumunta tayo ngayon sa may Marunong Falls. Well, actually pangatlong beses ko na yata pumunta to dito. Binabalik-balikan ko to talaga kasi ang ganda dito eh. Before na-vlog ko na to, kaso na-copyright ako doon sa YouTube. So binura ko na rin lang ulit. So let's go, enjoy the view! Well, sana open sila. Kasi nga, yun, medyo makulimlim. Well, alam naman natin, pag ilog, pag falls, kasi kahit nandiyo umulan dun sa lugar mo mismo, pag may umuulan na part dun sa may bundok, so lalakas yung agos ng tubig. Alam mo talaga pagka nandito ka na sa bayan ng Natividad. Kasi nga, makikita nyo itong munisipyo nila, Korting Palacio. See? Natividad Palace. O, diba? Gaya ka na sinabi ko dati, siguro pagka dito ako nakatira, lagi ako dito. Siyempre, dito ako nakatira. Hindi, pero yung doon, yung lagi siguro pupunta rito. Kasi ang ganda ng view. Lapit lang, kasi talagang asin pasyalan talaga siyang Sa amin kasi, meron din naman bundok doon, tsaka yung San Roque Dam. Pero hindi sila masyadong, hindi ganun ka-open, kumbaga. Kasi nga, San Roque Dam yun eh. I mean, talagang medyo restricted area pa rin yun. Unlike dito na talagang pwede ka mamasyal. Woo! Sarap talaga rito. Shoutout sa lahat ng taga Natividad. Sana kunti lang nagsiswimming. Alam ko may pasok pa naman eh. Basta school days, malamang konti yan. Yeah, fresh air. And pagpunta po pala dito, meron siyang environmental fee. So magbabayad muna dito sa may hall dito. Meron akong barangay hall to or And dito yung papuntang sa Sky Plaza. And then dito sa may Marunong Falls sa Kayan. So let's go. Ay, nagkamali ata ako ng araw na magpunta. Ang daming tao. Kala ko konti lang pupunta ngayon kasi nga school days pa. So I think passion na siguro. And yun, may mga resort na rin po pala dito. Kaya niya, may mga swimming pool na rin. And syempre doon tayo sa may natural. Yep, so dito pala po sa ilog dito, pwede na maligo. Yun, okay lang, konti lang. Ay, hindi, marami rin. May mga motor na rin dito eh. So yun, pagpasok dito, bawal ang pagkain. Pwede magdala ng inuming tubig. Pero yun, pagkain talaga kasi bawal. Kasi nga, iniiwasan nila magkalat ka dun sa loob. Right, so going here, mag-hike tayo ng mga at least mga 5 minutes away from the entrance ng hanggang doon sa may falls. So enjoy the hike. Well, maganda naman yung view eh, so hindi man siya nakapagod. Ayan, so dito pa lang, enjoy na. And hindi na rin pala siguro advisable magdala ng mga bata dito or mga medyo may edad na. Kasi nga medyo may part dito na na medyo delikado yung daan. Mamaya papakita ko.
Alright, so yun, pababa pa lang dito, talagang medyo delikado na yung daan. Ay. So yun, medyo marami ka naliligo. So ganoon, nakakaganda rito. Ganda pa rin dito talaga. Lakasin natin ang agos para pumunta doon sa gitna. So yun, sarap pa rin talaga maligo sa maligo sa falls, ang lamig ng tubig. So ngayon nakita tayo dun sa may Sky Plaza. Wala lang makikita lang naman natin doon actually yung rebulto ni Jesus Christ. And then nakita natin actually yung view ng Natividad. Minsan nagiging therapy ko lang talaga yung nagiging therapy ko lang talaga tong kalsada, ika nga, at yung lalong lalo na yung tubig. At syempre pati bundok. Rides lang kumbaga. Kapag medyo loaded na sa bahay, loaded na sa mga ginagawa, so konting lang, ito lang, chill out. Tayo minsan, wag naman puro trabaho, wag naman puro diba, hanap buhay o minsan pagbigyan din natin mga sarili natin. Diba, lumabas tayo, magmotor, mag-rides, tigit sa lahat, mag-enjoy. Ito medyo matarik-tarik yung akitin natin dito. Sakto maaga pa naman eh. Well, ngayon pala, hanggang 4:30 lang yung yung sa may Maranum Falls, hanggang 4:30 lang, and then papababain na yung mga kasi nga maaga nagdidilim. So yun, dito na tayo, lalakad tayo doon hanggang sa taas. So Sky Plaza is 40 feet price, the Remember statue, okay. So 120 meters, may zipline din sila. Yung 2-story functional hall. So let's see. Buwan pa lang, may tigre lang sa atin dito. Ay, putik na yan. Napakataas. See? Mataas pa ang akitin. So let's go. So ito ang view from the top. Malayo pa pala yung akitin natin pag pumunta talaga tayo sa may statue. Holy smoke. Kaya ang akitin natin is yun pa. So yun. Alright, so let's go. Ayun. Tingin ko hindi na tayo akit dun sa sobrang taas yata talaga. Buti na rin tayo ng closing kasi alas 3 na. So mga bandang alas 4 close na kasi to. So malamang pagdating natin doon sa taas, close na rin lang agad. So tingin ko ibang araw na pag-akit natin dito. Supposed to be hindi ako bibili ng tubig, talaga mapapainom ka sobrang taas. Kumbaga ito phase 1 pa lang, and then meron pa talagang phase 2. So yun.
So, maraming salamat sa pagsama ulit sa akin dito. Sa ngayon, medyo dito lang muna ako nag-ride just kasi nga talagang sobrang busy ba. Tsaka magpapasko po ngayon. So, Merry Christmas po lahat sa inyo. I don't know kung makapag-vlog pa ako nito sa susunod na sa Pasko. So, hindi man, Merry Christmas po sa inyo and Happy New Year. Okay? Mag-ingat po lagi, lalo po sa daan. And ingat po tayo sa mga disgrasya around. Right? God bless us all. Maraming salamat. Thank you. And shoutout nga po pala sa mga kasama ko po dun sa kasama ko dun sa 105th, especially kay Sergeant Madriaga. Sir, shoutout sa akin yan si Sergeant Madriaga, si Erwin, ano pa ba, Joshua, Boss Ron, si Dan sa may La Union. So mga nakalimutan ko, medyo marami po yun. Basta yun, maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta. So yun, panoorin nyo lang po yung mga susunod ko pang mga vlogs. And sana yung 2023 next year medyo hindi na tayo tamaan ng medyo kamalasan. Ay, and tuloy-tuloy na tayo makapag-vlog and more content to come. Sabi nga, meron o walang manunood, gagawa pa rin para sa sarili lang, di ba? Para sa kung sakali, sabi nga, kung darating naman ang araw na hindi na tayo makapag-motor, hindi na natin magawa kung ano yung mga ginagawa natin ngayon, at least meron man lang tayong pinapanood or meron tayong mapapanood sa mga pamilya natin o sa mga mahal natin sa buhay. So yun, gawin na lang natin yun kung saan tayo masaya. That's it. Huwag natin sayangin yung mga oras natin na magmukmuk o yun nga, ubusin natin ng oras natin sa trabaho. Kasi alam nyo, sa totoo lang, yun nga, hindi naman sa ng bayan na bigay mo pa rin kung ano invest mo sa trabaho, pero wag mo ibigay buong buhay mo, kumbaga ganun. Kasi nga kung may mangyari sa dyan sa trabaho yan, papalitan ka lang ng ganun kabilis. Right? So don't waste time, just be happy, okay? Right? So ride safe again, and maraming salamat. God bless us all. Ciao.